Hello guys, kumusta kayo? Sana ay okay lang kayo dyan. Nandito tayo ngayon sa beach at meron tayong titikman na mga delicacy. Ito ay ginakol. Tsaka ito ay moron. Pareho to mga delicacy dito sa Samar at saka sa Leyte. Kilalang kilala to. At saka masarap. Ito ay gawa sa Italian, tawag dito sa local dialect ay Italian. Ito ay gawa nakalimutan ko. Ano mo na lang. Sige. Made from sticky rice, coconut milk, sugar, and tablilla or cocoa powder. Tikman na natin. Tikman na natin. Ito guys yung may Italian, may para siyang gabi pero mas malalaki, mas mahaba. Ito yun. Kasi ito yung sa ibabaw yung matamis dito sa ayan. Tapos talaga yung matamis. Tapos masarap, matamis. Sarap na dessert. Itong maroon naman. Masarap. Malalasahan mo talaga yung tablilla talaga.
yung kakao na ginawang yung ginagawang tsokolate, yung tabliya, yung parang mga bilog-bilog. Malalasa mo talaga kasi original to, galing sa Dagami to. Itong moron at saka Binagol. Original. Hini-hini lang kayo dito pag may mga diabetic. Pag may mga diabetes, hini-hina lang kasi sobrang matamis. Yung Binagol, pero yung moron, sakto lang yung tamis. Saka may chocolate, parang chocolate siya. Sarap. Ate na ginawa nito. Ginawang ganito, tapos pwede mong kainin. Instead na inumin mo, nandito siya. Sarap. Original to, galing Dagami Leyte.